Hello, hello! Magandang umaga, mga solid dito natiks, solid patreonatics, solid na solid! P.S.E. Na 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 na, -na Rex At yung mga solid Tambay na ticks. Hello mga titos and titas! Welcome to Tito Live! Happy Hump Day! Magandang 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 Hump Day Wednesday po mga titos and titas! Kamusta po kayo? Mainit pa rin ha? Mainit pa rin dito sa Philippines, sa Metro Manila. Particularly mainit. Mainit at uh, yung market natin na uh, lumamig <laughs> nakaramdam parang napaso pala, napaso napaso kahapon sa 7000 level ah we are trading at 69 uh, mga tito sa titas at uh, kakamustahin lang natin yung ating mga tito natics diyan sa Taiwan na nakatanggap tayo ng report na nagkaroon ng 7.5 magnitude earthquake diyan sa southern part ng Taiwan. Okay, mga Tito Sendinas, so sana po ay uh, ligtas kayo dyan. Yung mga Meron tayo mga Tito Natix dyan sa Kaohsiung area eh. I don't know lang particularly kung sa area po itong ano pero sabi southern part ang alam ko yung Kaohsiung nasa medyo bandang south yan eh mga tito sa dina so sana po ay ligtas kayo magandang umaga tita Mila Fajardo tita Michelle Marquez 25 hello po tito Mila pa Tita, Tito Trading BH, Tito Sagadix Maxwell, si Tito Johnny B, nakatambay din ngayon, na si Tito Benedict Lau, ayun, nakatutok. Nakatutok lagi. ah uh -huh. Market is down, tama ka dyan, Tita Mila Pardo. Ha? Alright, well, uh, today meron lang tayo sigurong isa no, na ibabalita sa inyo na nakalap natin to dito sa business world. Alright, pasok na natin. Pasok na natin. Ah, habang ah, pinapasok ni Tito Gia dyan at, yan, at lumalagok ako nitong ating uh, tubig, click the like, click the share, click the subscribe button ha mga tito sa titas. Tuloy-tuloy po tayo. Eto na, eto na, eto na. Ipasok na natin. Alright, okay, kita ba? Ayun, yun, kita, kita. Okay. Okay. Yung ticker, maipasok nga at uh, nandito si Tita Mila Pajardo. <laughs> Baka nagkakalimutan uh, na. May ticker nga pala tayo ha. Baka nagkakalimutan nyo. Ito, ipapasok na natin. Medyo maaga tayo nakakota sa ating trading sa gold. Kaya medyo chill-chill na tayo ngayon. Alright? Kasi nakadali na tayo maaga. Magandang binigay sa ating kanina ng market yung dip and bounce. So, mamaya po, kung kayo ay uh, may oras pa, ipapaliwanag natin sa inyo yung trade na yan. Diyan sa, dyan po sa Crypto Live, Pilipinas, mamayang alas 11. Alas 11 ng umaga. Alright, pasok natin. Ito balita natin. Ha? Sino ba tong analyst na to? Analyst. PH stocks did well in Q1, but risk loom ahead. Ano kaya yung risk na yan? Philippine shares performed well in the first quarter but might face challenges ahead due to higher inflation and interest rate, according to analysts. Local markets performed well across many metrics. China Bank Capital Corp. Managing Director Juan Paulo E. Colette said in a Viber message on Tuesday. Ito po, ha? Yung kanyang message. Hindi sa atin, sa business world po. The index is up more than 7% year-to-date and has gained more than 16% from its 52-week low. Foreign funds are steadily flowing back with net foreign buying exceeding 10 billion compared with the 27.4 billion net foreign selling in the first quarter of 2023. It is also good to see that the rally is broad-based as around 54% of stocks are trading higher year-to-date. Alright. Okay. So, naramdaman ba? <laughs> naramdaman ba ng mga tambay? Itong 7% year-to-date date up ng PSE, ang sabi po ni Tito do Juan Paulo ng China Bank, broad base, no? Uh, 54 issues, okay, yung uh, umakyat, ito yung mga blue chip siguro, karamihan. So, kaya nga ang tanong natin, naramdaman nyo ba? Okay. Hindi po yung lindol sa Taiwan, ha? kasi sa Taiwan naman yun. All right? Kasi most likely, kung hindi naramdaman sa portfolio, yung, hindi umangat na roughly 7% yung portfolio, baka iba yung hawak. All right? Baka mamaya nandun kayo sa second liner, nasa third liner, e blue chip pa binabanatan. All right? Si binanggit na natin dito sa inyo, matagal na panahon na, 'di ba? Simula pa no. Simula pa no. I think uh, 2022 pa na ship muna, ship muna sa mga big caps. Okay, iwas muna sa second liner and third liners kasi once na makita natin yung recovery mo na yung mga big caps. Eh eto katulad nito, 'di ba? Ang tagal-tagal na nitong recovery na 'to. Simula pandemic pa. 'Di ba? 2024 na tayo. Apat na taon na tayong nando Nagdi-dribble-dribble. Nagre-range trade lang tayo. Hindi pa natin nalalakpasan yung all-time high natin. Mapapagod ng umakyat ang US market. <laughs> <laughs> Dahil tuloy-tuloy kayo, akyat eh. ba diba? Mapamagod na po sila umakyat. Yun sa atin. Hindi pa nagbe-break ng all-time high. Alright. Okay. So, at least first quarter natin. Maganda. We are up by 7%. We hit 7,000. Uh, yesterday. Pero ito nga po, ang nakikita ni Tito Juan Paulo, no, yung risk ng inflation is there. Especially in the height no, nitong uh, gera sa Israel. Okay. Recently lang may nabalitaan tayo na binomba yung embassy sa Iran. And itong Iran ngayon ay eh, uh, medyo nakanti ngayon, di ba? So, nagkakaroon ng tension, medyo tumitindi yung tension diyan sa sa Israel. So affect, affected po no yung especially yung oil and yung mga ah uh, cargos. Okay? Dito sa Red Sea may conflict din tayo diyan, 'di ba? Yung uh, Hamas naman. All So pag tumaas ang oil, alam niyo na, Okay. most likely yung ibang mga commodities lalo na dito sa Pilipinas tatamaan. So yun yung yun yung isang matindi, no? Even sa US binabantayan po yan eh kasi you have to remember na last December nagrally yung market. I don't know kung <laughs> mali lang ba yung interpretation ng mga analyst dun sa comment ni Powell kasi parang nung December ang dami na nagbunyi eh. Yes, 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 finally sabi ni Powell six times daw na magre-rate cut. Okay. Eh, nakaka-isang quarter na tayo. Wala pa pong rate cut na nangyayari eh. <laughs> <laughs> Alright, tapos ngayon, medyo yun nga eh, no? yung fear na hindi pa, hindi pa soon yung rate cut na makikita natin. Alright? Kaya, ito po, medyo matatagalan. No? The, the, ako, yan ang tingin natin. Medyo matatagalan pa talaga itong recovery, especially dito sa side natin, sa, uh, sa Asia. No? Especially itong Southeast Asia. Especially ito Philippines. <laughs> talaga, talaga, talagang yun, eh, talagang, uh, bi ano, ano natin doon? Top down eh, talagang tinap down approach eh, no? Ang ganto, ang ganto sa Pilipinas eh, no? So, but, but let's see, ha? Huh? Let's see, no, mga titos and titas. Okay. Ah, ha? Sabi ni Tito Richard Javier, abangan Philippine CPI. Ayan, meron na daw pala, maglalabas ha? sa April 10, sabi ni dito, Marwil John Abeliera, Tito, ano masasabi mo sa economic cha-cha-cha? Ako for me, ha? for me lang, ha? yung economic cha-cha, kung yun lang yung gagalawin, oh, I don't know kung ano yung pinag-uusapan nila dyan, pero marami ang gusto, economic cha-cha lang. For me, it's about time. Matagal na po yan, bata pa ako, oh, <laughs> no, nagsimulan pa lang po ako magtrabaho in the late 90s, pinag-uusapan na yan, cha-cha-cha. Alright, economic cha-cha. Okay. Hey, Pinag-uusap. Hindi, hindi pa economic chacha tawag nila doon eh. Charter change in general. No? Para yung provision in foreign ownership is luwagan. Alright? 90s pa yun. That was most roughly mga 20 years ago. Almost 20 years ago. Narinig ko na po yan. Eh hanggang ngayon hindi pa. H hindi pa nangyayari. Yung mga kapitbahay natin Vietnam, Indonesia, Thailand, Malaysia. Ah, wag na natin sama yung Singapore kasi yung Singapore, uh, matagal na namang maayos yung ekonomiya nila. But look at Indonesia, look at Thailand, di ba? Napag-inawanan talaga. Okay? Kasi, I, I don't know kung ano yung may mga, may mga ano eh, dalawang dalawang faction eh, may mga na siyempre natatakot na baka mamaya puro foreign na yun nandito. Okay? May side naman na kailangan naman din natin ng mga foreign, foreigners, foreign investors na maglagak ng pera nila dito para gumanda yung ekonomiya Okay? Look at uh, what happened nung inopen nung time ni President GMA, I think it was Marro Hase eh, yung kanyang program about I don't know if I'm not mistaken ah I could be wrong no I don't know who's yung yung guy yung yung nag, nagdala ng call center dito sa Pilipinas di ba Tingnan niyo nung nag-open yung BPO dito ang dami pong nagbenefit Hindi lang yung mga empleyado ng call center, yung trickle down effect niya mas malaki eh. Bakit po, no? Tingnan mo 7-Eleven mini stop sa Makati. Sa mga sa mga areas na sa mga business districts. Every corner talaga may 7-Eleven. Kasi nagkaroon ng demand dahil naging 24/7 yung trabaho ng mga tao. All right yung mga pumapasada ng mga FX, mga jeep, di ba? nagkaroon ng demand din. May pumapasada na ulit na 24-7 because of that. So, yung trickle-down effect. Okay? So, yan po yung nagagawa. na no, for me, ha? yun yung good side. No? Yun yung good side ng mga foreign investments. Siyempre, siguro yung iba kasi natatakot, baka mamaya sakupin na tayo. May ganun eh. After hand, ilang, ilang, years, no? 100 years na nasakop tayo ng ibang bansa. May mga ganun pa rin, no? Uh, na baka mamaya sakupin na maging, maging uh, probinsya na tayo ng China. <laughs> may mga ganun, may mga ganun. But I think, pwedeng pag-aralan mabuti and lagyan ng safeguard para hindi ma-abuse, that's one. Number two, para ang mas makinabang yung karamihan, hindi yung iilan, hindi yung interest lang ng iilan. Alright? So, sana man, sana naman, sana naman, <laughs> masubukan man lang natin in our lifetime. <laughs> in our lifetime. Masubukan man lang natin. Alright, okay. Uh, ha, sige, dire-diretso na tayo. May marami yata tayo hindi nasilip last time. Ano? So, pasok na natin. Unahin natin. Mamaya na yung Bitcoin. SPX muna. Sinilip ko na to. I think uh, steady eh si F SPX no. Yeah, steady si S SPX. Um it's slightly down yesterday. And ah, then, up pala ng 0.72 no. Up ng points tama daily to. Up ng 0.72 si F SPX. Uptrend pa rin ha kung makikita niyo. Our PSEi Sabi natin bumasag kahapon ha? Bumalik hmm? <laughs> <laughs> na usog. Na usog yung bata. Ah, natin kahapon, babasag na eh, no? Babasag na eh. Ayun eh, nakalabas na dun eh. Nung umaga eh. Okay, na. Umabot pala tayo ng 7,066 and then profit taking. Okay, nagkaroon ng profit taking. Hindi pa to, so most likely we still consolidate. Hindi pa ka breakout yan kasi nag below, no? Ang breakout po, no, para, for me, ah, yung definition ko ng breakout, dapat yung whole candle, buong kandila, nasa taas na ng box. Okay? So, katulad po, for example, ito, ha? Para kung bigyan natin kayo ng na sample ng box, no? So, for example, ito kung guguhitan ko. Yung box na yan, ano? Consolidation na yan. Ang breakout ko, ito, buong kandila, Nag-trade sa labas ng box. So, ito kahapon talagang hindi pa siya na untog. E-resistance pa yon Psychological resistance. So, we might still dribble-dribble for some time. So, I hope yung iba nakatake ng profit and I hope yung iba nakaklik ng like button. All right. SEC, silip tayo diretso. It's January 7. Mga titos and SCC And SEC... dot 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 Okay. Ang ganda nitong SCC, ha? Ah. ang ganda ng pagkakadrawing natin. Look at this, no? Yung trend line, well-respected eh. Yung downtrend niya is well-respected. Nauntog po tayo. Alright, nauntog po tayo doon. March 25 yan. Okay. Bumalik na naman tayo. And, alisin ko to ha. Alisin na rin natin to. Okay, hanapan natin na. So, ito yung gap na kinlows ni SCC. Hanapan natin ng mas malinaw-linaw na support. Itong cloud na to will be your support, ha? Will be your support. Yun nga lang, baka kasi ganito lang yung gawin niya, eh, no? ah uh, kung titignan mo to sa bigger picture, si SCC, ay okay, pag nag-zoom out ka, look at this, no? It's just consolidating talaga. Okay, pwedeng dyan sa loob ng box niyan. Na yan. And dito sa loob nitong triangle. Yan, may triangle po yan. Ha? Okay, itong down, tsaka ito. So, pwedeng nagko-consolidate lang muna talaga tayo dyan. For SCC. Mac and Seb, silipin natin. Macro Asia. Uy, bumasag si Macro Asia. May balita dito kanina. May nangyikita ko sa business world. ah uh, up daw yung kanyang earning ng 100 plus percent. Basag to. Breakout dun sa box. All right. So ito po today, we, what we want to see sa Macro Asia is tumbong candle, mag na, mag na above the box. So para masabi mo ata, yeah, it's a breakout. It's a breakout. All right. uh, next resistance, ito na 'yung natin, ha. 520. Okay, 520 level, next resistance niya. Kung tutuluyan niya na 'tong breakout, medyo vacuum na 'to for me eh tong area na to dito na siya dito na ako kukuha ng resistance kasi ito medyo vacuum mas mabilis na tong aakyat uh, so pwedeng ganyan no pwedeng parang letter U yung kanya pong ginawang recovery so kung gaganyan man ah okay pwedeng letter U di ba all right oy by the way ha, mga tito sa titas yung mga naghahanap ng very convenient na paraan para makabili ng stocks Okay, live na po no sa Maya. Kung may Maya app kayo, hindi yung ibon e na, yung app ng Maya. Okay. So pwede na kayong bumili ng stocks sa ng PSE stocks no using 2 Trade Asia sa loob na po yan ng Maya app. So kung may Maya app kayo, hanapin niyo lang po yung icon ng 2 Trade Asia doon. So pwede kayo kung meron kayong pera sa Maya, directly makakabili na kayo. Alright? So, pwede rin kayo magbenta doon. So, pag nagbenta kayo, pwede nyo rin instantly i-cash out yan. So, check out nyo po, no, mga tito sa titas. Uh, download na yung Maya and subukan itong 2 uh, two trade Asia sa loob ng Maya. Alright. Tuloy-tuloy tayo. Uh, Cebu, Cebu Pacific. Grabe yung downtrend nito ah. basag-basag to eh. Basag to. Ay, ah, hindi. Nasa support. Okay, sorry. Yung binaba ko lang ha. Nasa support po pala. Okay, nasa support pa to. Support area, hope maghold Okay, pagka hindi nag-hold, diretso pa tayo. May ibababa pa tayo sa Cebu Pacific. So, all-time low yata to, no? Grabe, no? Balik na yung economy. May mga, may mga lumilipad na na, di ba? May mga nagsisibu Pacific na eh. Pero yung stocks, no? yung stocks nandun pa rin, oh. COVID level pa yata ito. Oh, hindi lang, oh. parang COVID ano pa to 2020, balik siya dun. Alright? Yan yung, eto po yung, ano eh, no? Kumbaga, meron kang, may mga good companies naman, okay, na, nandyan, <laughs> yun nga lang, hindi napapansin, kasi nga, kulang ng liquidity. di ba Eh, ang awareness ng stocks, sa Philippines, napakaliit. All right, napakaliit. Compared sa crypto, mas marami pang interesado sa crypto eh. kesa po sa Philippine stock market, to be honest. Okay, kaya nga maganda 'tong mga effort na ginagawa ng 2Trade Asia ay okay, pag-tie up sila sa Maya para mas maging convenient sa lahat, no? Pero that's just one part. Isang party pa lang po 'yun. 'Di ba? Kasi pahigpit na pahigpit yung attention competition. Alright? Kasi ngayon, ang kalaban na nga ng PSE in terms of trading and investing, eh, na -naan dyan yung crypto eh. Nandyan yung forex. So it's really challenging. No? Kaya yung, may mga companies, uh, makikita mo, walang liquidity. So pag walang liquidity, hindi puntahan ng mga big funds. Pag hindi pinuntahan ng mga big funds, istambay ang presyo. Alright? So, yan yung uh, reality. Nakikita natin. Grounded daw, sabi ni Tito Rojak <laughs> ang, ang sebpak. Uh, silipin natin yung pal. Si pal ba? Grounded din? Oh, nandun din yun. Eh. Tignan nyo. 20, 2009 low. 2009 low. Alright. Ang uh, ampal. Okay. Nagko-consolidate naman siya chart-wise. Pero, halimbawa, yung mga ganito, you want to avoid, di ba? Eh, lalo yung ganyan, matutulog. Okay. Not unless, magaling kasi sa financials. Pero, hindi natin alam eh kung ano yung fundamentals niyan. Di ba? Alam lang natin, plano aeroplano. Alright. GMA7. Oh, it's 10.33. GMA. Mga kapuso, sumalo dun sa support natin. Ah. Sumalo sa support natin. Tumatalbog tayo. Um, support will be turned into resistance. So, expect some resistance in this area. Kung nasan po yung price ngayon. Alright. Ito po yan. Para natin ng konti ito. Alright. This is the SR flip area na. So, let's see kung kakayanin niya. Ah. Kung if ever lagpasan, may 1078 area ka or itong trend line na to. Downtrend pa rin to ha for me. So ito yung mga rallies on a downtrend. Downtrend pa rin yan. Okay. O yan na muna. Teka, pasilip ng AP para wala akong utang sa inyo. Okay ha. Last na natin tong AP. Okay. Uh, check po. Tita Nanit Mil. Nakaw. Matagal na natin nasilip. Pero sige, silipin natin din ulit. Uh, AP avoid his power is power yes Ayun. Inverted head and shoulders pattern pa rin yung binubuo nito. Yun ang tingin natin, ha? Possible inverted head and shoulders. Let's see kung magmamaterialize at ibe-break niya tong neckline niya sa 39.40 level ni AP. Green cloud ka na rin, ha? Green cloud ka na rin. So, kung gumagamit kayo ng tipay, yan. yan yung mga hinahanap sa PSE. Yung nakabuelo na, naka-green cloud na. Pagka-red cloud kasi, tignan nyo. 'Di diba? Every rally binubuhusan lang untog sa Red Cloud, buhos, untog, buhos. Oy, may, may unang re head and shoulders, pangalawang head and shoulders niya na pala 'to. Oh, let's see Aki AP. Oy, paalala ni Tito G. Rated KKBB po tayo. Kanya-kanya bili at benta. Hindi yan recommendation to buy, to sell, or to hold. CBI daw, April 10 sa US. Uh -huh. Oh, naku magulo na naman yan. <laughs> Rambol na naman yan. Rambol na naman yan. Uh, SEC B is on its support level. Okay. Uh, tignan natin kung mag-hold ha, tita. Okay. Meron naman, meron ba sa kasunod to? Teka lang. Oh, low. Hindi pa, hindi pa. Malayo. Meron pa yun. Ito yung kasunod. 6655 level, malapit-lapit na to, pwedeng itouch ito. And then ultimately the 50 level, no. This is the SR flip area. Mm, tingin ko ito nandito yung medyo strong support ni Sec B. Ayan na muna, mga tito at titas, maraming maraming salamat sa pagtambay nyo ngayong araw ng Hump Day Wednesday. Let's have a short prayer bago tayo mag-iwahiwalay. Dear Lord, We praise and glorify you for your faithfulness and provision. We ask you to bless us and guide us as we journey in this chaotic world of the stock market. All these we ask in Jesus' name. Amen. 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 Paano po, mga tito-sinditas, tara na sa kabila. Bitcoin at gold naman. Bye!